Magandang araw sa inyong lahat. Sa segment na ito, ang ating tatalakayin ay ang Ethics of Artificial Intelligence o Ethics of AI. Malamang naisip natin, <laughs> may lugar bang ethics sa AI? Samantalang alam naman natin na pag sinabi na ethics, ito ay patungkol sa pagpili o pagdesisyon sa pagitan ng tama o mali at pag-aksyon sa napiling pa siya habang ang AI naman sa isang banda ay tungkol sa makina, machines, o digital machines sa pangkalahatan. Kaya malamang naglalaro ngayon sa ating isipan, meron mga ethical na estado ang mga AI machines? Upang masagot ang ating tanong, ang talakayan na ito ay hahatiin natin sa tatlong seksyon. Sa unang seksyon ay bibigyan natin ng linaw ang katanungan, ano ang AI sa ethics of AI? Sa pangalawang bahagi, tutuguran natin ang tanong na ano ang ethics sa ethics of AI? Samantalang ang paglalatag ng prinsipyo na maaaring maggabay mag sa atin habang patuloy natin binibigyang linaw ang ethics of AI sa ating kontemporaryong lipunan ang ating ilalahad sa pangatlong seksyon. At sa panguli ay ang paglalagom ng ating natutunan sa segmenta ito at ang sagot sa ating unang tanong, merong bang etikal na estado ang mga AI machines? Artificial intelligence, ano ka nga ba? Ang artificial intelligence, AI, ay tumutukoy sa mga sistema na ginawa at dinisenyo para kumuha ng mga senyales at tanda mula sa kapaligiran at mula sa mga input na ito ay gumawa ng paraan para malutas ang problema, mag-assess ng risk, magbigay ng prediksyon at gumawa ng aksyon. Ang AI ay maaring software o computer o robot. Sa unang yugto ng development o history ng AI, ang mga programs na nilikha ay sinigurado na susunod sa mga tuntunin ng mga programmer na tao at hindi ito lilihis o iiba sa ginawang programa. Ngunit sa ating panahon ngayon na kung saan mayroong napakalakas na mga computers katulad ng Frontier sa USA, Fugaku ng Japan at iba pa, nag-iba na ang daloy. Ang frontier ang pinakamabilis na computer ngayon at may kakanyahan na mag-compute ng 1 quintillion per second. Kaya nyo yun? Kaya naman. Uh, sa ating panahon, no, kinakaharap na natin ang mga machines na tinatawag nilang machine learning. Ang machine learning ML, ang kakanyahan ng mga bag makabagong computers kasama ng mga statistical methods, algorithms, o Bayesian networks na matuto, no? matuto mula sa data at gumawa ng mga desisyon na di nangangailangan na di nangangailangan ng gabay o tuntunin mula sa taong programmer. At dito pumapasok ang agam-agam ng karamihan tungkol sa AI. Noong 2014, ang Amazon ay nagdevelop ng na isang programa na kinilang ginamit sa pangangalap ng bagong engineers para sa kumpanya. Di naglaon, kanilang napansin na ang programa ay may diskriminasyon laban sa kababaihan. Ibig sabihin, dito matanggap ng babaeng aplikante ang programa. Makalipas ang tatlong taon, tinigil ng Amazon ang paggamit sa nasabing software. Isa pang halimbawa ay ang prop ito ay ginamit sa US noong 2016 na may intensyon na tulungan ng mga huwes na matukoy ang mga taong malamang ay gagawang muli ng krimen. At sa kanilang laking gulat, may bayas ang programa laban sa blacks. At dito papasok ang ating pangalawang seksyon. Ano at nasaan ang ethics sa ethics of AI? Sa pangkalahatan, pag sinabi na ethics, na ito kaagad sa mga tao na may kakanyahang mag-isip, eh. magdesisyon at kalayaan na kumilos ayon sa kanyang pasya. Kaya naman, dahil madaling pag-usapan ng ethics sa konteksto ng mga tao, pero pagdating sa AI, paano na? At dahil dito, may mga ilang bagay na dapat tayong linawin. Una, ang notion ng intelligence. Ang intelligence na inuugnay natin sa AI ay mayroong limitadong pakahulugan. Ang AI ay nagpapakita ng katalinuhan na batay o ayon sa pagkakalika sa AI ng tao. Ang sabi nga ng Department for Business, Energy and Industrial Strategy, ang AI ay artificial na ginaya ang gawain at mga funksyon na sa karaniwan ay ginagawa ng tao. Pangalawa, may dalawang klase ng AI. Ang unang klase ay ang narrow AI na tumutugon sa si specific na gawain o function, gaya ng AI na ginagamit sa mga power plants, sa healthcare, na kung saan ay hinuhulaan nito ang mga pagsisimula ng sakit o kaya ay insurance, kung saan ay inoobserbahan at minamanmanan nito ang posibilidad ng panloloko o fraud. Sa si FB, na kung saan ay hinuhulaan ito ang iyong mga kagustuhan at kinaaliwan at iyon ang nilalabas ng FB sa iyong feed ay example ng Narrow AI. Ang pangalawang klase ay ang General AI at ito ay ang mga klase ng AI na sinasabing may katalinuhan at kakanyahan katulad ng sa tao. Kaya naman, ang General AI ay may kapasidad na gumawa ng desisyon sa gitna ng mga kompleks na sitwasyon na di na nangangailangan ng human input o guidance. Sa ating panahon, ang General AI ay nasa teorya o speculative stage at wala pa itong praktikal na aplikasyon. Sa isang salita, haka-haka pa ang realidad ng General AI. Nasaan ang ethics sa ethics of AI? Ang ethics of AI ay nasa tatlong aspeto ng AI. Ethics sa pamamagitan ng disenyo nito, ang ethical na reasoning at kapasidad ay dapat nakaloob o integrated sa algorithm at technical na behavior ng isang autonomous artificial intelligence. Ethics sa decision, sa engineering methods na inilalapat sa mga programa ng AI, dapat nakapaloob ang kakanyahang mag-analisa ng mga etikal na implikasyon ng isang AI system. Ethics para sa disenyo, ang integrasyon ng Code of Ethics, Standards, Conduct at mga proseso na siyang nagbibigay katiyakan sa integridad ng mga mananaliksik, developers at mga gagamit ng AI sa buong aspeto ng paggawa at paggamit ng isang AI system. Ang ethics ay nakapaloob sa lahat ng aspeto ng AI, mula sa pagdevelop hanggang paggamit nito. Kaya naman, ang ethics sa ethics of AI ay di lamang tumutukoy sa etikal na estado ng machine na AI. Ito ay tumutukoy din sa etikal na panuntunan na sinusunod na mga taong gumagawa at gumagamit ng AI at sa mga ethical na method na integrated mismo sa sistema ng AI. Kung kaya ang ethics of AI ay di dahil may moralidad ang mga machines, kundi dahil sa ang mga AI ay ginagawa ng tao na nakabatay sa ethical na standard at conduct. Kaya naman, ang AI ay may abilidad at kakanyahan na magbigay ng ethical na solusyon sa, mga, sa mga komplikadong suliranin sa pamamagitan ng computation, statistical na method, at batayang etikal. Batayang etikal. At dahil dito, ang mga tanong tungkol sa responsibilidad ng AI, pagtitiwala sa, sa AI, ang kabutihan ng society sa AI, ang no harm done to people ng AI, transparency, at paggalang sa tao ay ilan lamang sa mga etikal na issues na kasama ng paglago at paglalim ng aplikasyon ng AI sa, sa lipunan at sa kondisyon ng ating pagiging tao. Sa katapusan, ang ethics of AI ay katulad ng AI. Ito ay nasa unang yung pa lamang ng diskurso o development. Marami pa tayong makikitang pagbabago sa larangang ito. Ngunit ang mahalaga sa ngayon ay dapat na nating malaman na ang development of AI ay di nagaganap sa vacuum o sa ceiling glass. Ito ay nangyayari sa gitna ng mundo ng tao. At dahil dyan, ang mga etikal na batayan, issues at patungkol sa AI ay dapat nating bigyan ng masusing pansin at toon. Maraming salamat po.